Hello guys, this is Brian again and welcome to my tutorials. This is my third video and this is all about creating and opening a new document. If you have remembered our two last videos, first was all about the homepage of the new Photoshop 2020 and the second video was all about the workspace, and siguro nakita nyo na rin doon nag-sample tayo ng pagbubukas. So ngayon naman is creating and opening a new document in NPS 2020. So ito po ang aking Creative Cloud. Open tayo ng Photoshop. Yan po. Yan po. So pagbubukas natin ng Photoshop, mayroon tayong makikita dito sa kaliwa, create new and open, in which ito ding options na ito ay makikita din natin doon sa itaas. Sa file lang po ang functions ito. So pwede pong kahit saan kayo kiklik nito dito sa my file menu or doon sa bandang kaliwa na create new and open. So parehas lang. So depende na po sa inyo. Once mag-click natin open new, mayroon tayo madami makikitang mga sizes. So may yan, iba't iba yan. So meron ding save pero wala naman akong save sizes. So like ito for photo, merong default. Okay, babalikan natin. May default, may landscape, iba't ibang sizes ito. Ayan, may portrait din na naka-ready na size dito. So depende, pwede rin yung i-customize din. So kung napili niya create, pupunta din tayo kung halimbawa for printing yung purpose ninyo, may size. Meron din tayong sizes so like letter, legal, tabloid, A4. Marami pang iba. A3, B4. Marami pa pong iba dito sa ibaba. So kung for printing yung purpose niyo is pwede kayong pumili dito ng size according sa printer niyo at gusto niyo i-print. So meron ding arts and illustration sizes like dito 1000 pixel grid, may 2000, may for poster, postcard 160 at 720. For web naman, madami din siya. So blank document presets. So meron kayo madaming mapagpipilian. So yan po. And then for mobile, meron din siya na sizes. Oh, like yan. So madami. iPad, Retina, Android, Microsoft Surface Pro. For iPhone 5 mini, even watch. Meron din. At saka madami pa po sa baba. Yan po. Daming sizes. So kayo na po ang bahala dyan. Depende po sa preference ninyo. Yan. So madami. Mac Icon 6, Legacy, iPhone, Legacy at yan lang po. For film and video, meron ding for HD TV 1080, for 720, 1080, 1080. Yan. 216, DCI, NPS, TV. Yan. Yan, madami. So babalik tayo sa photo dahil photo naman natin gagawin ngayon. So dito muna tayo sa default. Doon sa kanan yan po yung sizes niya. So pixels at centimeter lang po ang gagamitin natin. Sa RGB naman, it's itong default na RGB color din. Ayan. At saka dito rin sa may 8, may 16 at 32. So for our tutorial purposes, gagamitin natin itong 8-bit muna. So background din, pwede kayong pumili ito. May white, may background, may colored, may transparent, at customized. Sa advanced options naman, pwede kayong pumili dito, working on RGB, don't color, at madami pa pong iba. So yan po, sa nakikita ninyo. Yan. Yan, hanggang madami talagang options dito. So depende po kung ano yung paggagamitan ninyo. And then babalik tayo doon sa yan po, hanggang wide gamut. Okay, gamut. So dito tayo sa working RGB. Then sa pixels, may square at marami pa pong iba. Pero mostly ito talaga ginagamit ang square pixels for photo. So kikreate tayo ngayon. So, yan na po yung tapos na po natin yung pag-setup or pag-create ng new document. Pero dito, wala pa tayong nakikita. Puti pa lang ito. Ito yung background na white. So, ito na po yung size at yung setup na kinreate natin kanina. Okay, so ngayon naman ay pupunta tayo. Mag-o-open na tayo ng document na, gusto nating i-edit. So, paano po is una is pupunta tayo doon sa file menu. Doon sa may bandang kaliwa sa itaas. Sa file, open na. Click natin tong open. Tsaka hanap tayo ng file kung nasaan man yun nakasave. So, tapos nun is i-click mo yung file. Click ang open dito sa kanan sa bandang baba. At tsaka lalabas na yung file. Yung document, ito na siya. So, ito ay isang raw file. Kaya lalabas ito. Automatic na lalabas po ito dito sa Photoshop 2020. Itong adjustments ng raw file. So, yan. Madami kang pagpipiliin dyan. So, i-ano mo lang siya, i-adjust mo lang according sa yung gusto. So, anong gusto mong magiging mukha ng yung photo. So, depende po sa inyo. Ito po ay personal preference po. So, for tutorial purposes, yun lang po ang babaguhin natin. Pagkatapos, click natin tong open. Pag-click natin ng open yan is mapupunta na tayo doon sa workspace ulit. Okay, so ito na yung workspace. So, ito na yung pwede nating pwede na natin i-edit ang ating photo dito. So, yun lang po ang pag-create ng new setup at pag-open ng document para po i-edit na, ma-edit na po natin siya. So, yun lang po. Yun lang po kasimple. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig sa aking tutorial na ito. Sana po ay meron kayong nakuha. Kayo po ay aking inaanyahan sa mga susunod ko pa muna video. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, like at i-subscribe na rin. At kung gusto niyo ma-notify sa aking mga susunod na videos, paki-click na lang po ng notification bell. Thank you so much. See you. Bye.